Dugang na 500 na individual, ang panibago na naman na natabangan sa Dental Asin Medical Mission o tarabangan caravan kan ako Bicol Party-list na ipigdara sa isla kan Catanduanes kan nakalihis na simana. O para sa libreng dental asin medical services, igwa man na pig-opreser na libreng tusara, nail care asin nagkaigwa man in local recruitment na ginibos sa Kabugaw Cover Court sa Barangay Kabugaw sa Banuaan in Bato ka nakalihis na Biyernes, Agosto 2. 18 barangay halisa na sabing Banuaan ang naging benepisyaryo kan caravan. Medical, saka yung pagupit ako ng buhok. Masaya po kami mga taga Catanduanes dahil nagpunta ako Bicol Caravan. Kaya nagpapasalamat kami ng marami at lalo na sa Panginoong Diyos at pinapunta na sila dito. Malaking tulong talaga, ma'am. Kasi sabi ko dun sa doktor sa loob, Dok, hingi kami ng vitamin. Binigyan sila ng 2 karton na vitamin C, ma'am. Saka paracetamol. Sabi ko, salamat. Ay, dakulang salamat talaga, ma'am. Hindi ko yan makakalimutan talaga, ma'am. Salamat sa Bicol Party-list kasi makakalibre ang mga tao ng check-up at sa gamot na din. Siring kan sa iyang mga kahimanwa, ipinagpapasalamat man ni Batong Mayor Juan Rodolfo ang inisyatibo kan partido. Napakalaking tulong po ito sa aming bayan dahil marami po ang nangailangan ng itong medical na mission na ito. Kailangan po namin ng mga gamot at yung mga iba pa nilang naitutulong sa amin. Nagbigay din ng mga wheelchairs doon sa mga PWD natin na kumbaga nahirapan silang maglakad. So yun po yung mga benepisyo at marami pang iba. Maraming salamat Congressman Saldico, Congressman Regine Bue sa napakalaking tulong nyo, lalong-lalo na itong medical mission na ang Bato, isa po sa napili nyo dito gawin ang Tarabangan Caravan na kumbaga ito ay malaking bagay po lalo na doon sa mga nangangailangan ito and siyempre kumbaga yung mahal po ang gamot pero kayo po tinulungan nyo po ang aming bayan. Maraming salamat po. Ininaan ika-15 caravan kan ako Bicol Party-list ngunya na taon. Obheto kan partido na pinamamayuhan ni Kongresista Elizalde as ni Kongresista Jill Bungalon na makatabang sa mga kapwa Bicolano na nasa puwerang barangay asin mayong kakayanan na makapagpabulong o makapagpa-check up sa mga espesyalista huli kan kawaaranin budget. Talagang idinulog, inilapit sa ating mga kababayan yung ganitong serbisyong medical at magkaroon sila ng kumbaga parang entertainment, magkaroon din sila ng relaxing kapag pagpapagupit, yung ma-feel nila na they are really love na may time sila na magpaganda, magpalinis ng kuko, yung love yourself, mga ganon. Yun yung mga gusto ng ating mahal na congressman na si Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon na bigyan natin yung mga kababayan natin na time for themselves. Naging posible man ang aktibidad sa padagos na suporta kan DOH, TESDA, Tanchuling Hospital, Children International Philippines, Tecton Global Technologies Foundation Incorporated, Sunwest asin Uvegate. Mientras tanto, sa maabot na Agosto 9, dadarahon man ang Tarabangan Caravan sa Basod, Camarines Norte. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.